potat. Nagtutili ka na? Hindi ka nabubulo. Yaman. Hindi lang yan. Nabubulo na lang. Ba't di kasi kayo kumuha ng tubig? Ayan o. Pwede naman tayong bumili. Ayan. Ay! Tigtigan terakan pala kayo ngayon eh. Awo. Kaya ning balibago. Awo, minta na ako last time, Ken. Masaya, tas ng karakal tao ng karakal pamangan eh. Tugi ko. Kasi hindi ko pumunta first time. Ay ate, ako nakapunta na ako doon. Ang saya doon sobra. Last year ako may cover kami video ka rin. Okay naman. Tsaka, ano kasamting kasi, ano nga, tawag dito, yung madaming security. So, diyan ating gulo, sa guliya ka kahit. Tsaka diba, Chuyayi ka rin? Ay, wah! Okay, mag-bookta ka rin ngayon eh. Iyang 2 days yata ka rin, 26-27, October 27. Habisi mo din, mama? Oo. Habisi mo. Talagang Ano yan? pisik mo. Kasi pinanili, oh. Ay, wow. Nilipan. Patingin. Ano yun? Nakakarahalaw. Ano yun? Oh, Laban niya. Dap po. Patingin. Mamili ka na kalkin. Malan na. Wow. Ba't talaga Ang sulat? ganda na, no? Oo, Diyos. May baling eh. Tatikpigan po ta. Talagang mo tatap. Diyos ko, nandito para gumamili yung pa mo balo. Nandito para gumamili malan niya kiling ba yung pabilis.ph. Bakla, karaan na dapat pilihan mo. Ako tinako nga pili, ikating kabure. At yun na kayo, sulod. Ay, wow. Ika nga lang sulod. Ating kaming malag. Hindi kami mahal. Ala kang kasya. Ready na kami. Sorry. Dakal ko Asya. Ito pabilis.ph. Bakla, morder ko. Klok. Oh, panahin mo eh. Abuli, kapila ng delivery niya kanyan. Potanin kahit tama. Gani. Ay, Ba, wow. mabilis. Oras na. Panahin mo eh. Pabilis. Hello. Pabilis.ph. Oo. Okay. Mabilis siya. Otaran. Datang na kanyan. Para kang eh. No, no. A few moments later. Yan yung order ko. Pabilis na pabilis. Ay. Pabilis na pabilis? Pakilap. Pabilis na pabilis. Puso. Happy yan. Thank you so much. Pabilis. Pabilis.ph. Maraming salamat. Ayan. Ayan. Thank you, Pabilis. Diyos ko, tuning order ko. So, munta na kami tigtigan. Terahan kaya may korek baklang kablas. Tara na! Tuki ka. O, tara. Kini na ako sa akin, mga Pabilis. Tara. Deliver ko pag yung tigtigan eh. Ay! Diyos ko. Sige, tara. Bye-bye. Hello, mga kablas! Maya pa oras kablas at suta mo ngayon kayong balibago at at suta mo kayong Anchor Bay Gastropub. Ayan. Thank you so much for accommodating us. Ang nakanyaman ni Pamangan. Anong pengan mo? Anong kinain mo? Chicken balls. Seafood platter. Seafood platter. Ako kasi yung kinain ko yung shrimp gambas. Shrimp gambas. Alahilo. Talagang sobrang Ako napakasarap ng rice. rice. Ako tinikman ko kinain ko yung seafood platter. Ang sarap noon, sobra. Ice tea. Siyempre, masaya. Masaya kayo. Pero Masaya, tignan mo, may birthday oh. happy birthday sa my birthday! Kung sino man yung nagbe-birthday doon, happy birthday. Yeah. First night of Tigtigan Tera ang Kening Balibago. Tatamo libutan, tamang saya, tamang party, tamang kablas. Paano ka dito korking abroad? Rar, tara! Let's go! Ay, Diyos ko, paano ka kami Kening Tigtigan Tera? Ang lalaki. Thank you so much. Maraming salamat sa Royce Hotel. Yes. Ayan, kita-kita tayo doon habang pripot kami at saka kwarsa. Salamat. Binigyan kami ng free rooms. Thank you. Thank you so much, Royce Hotel. Kasi
nandito na kami sa loob ng Tiktikan Terakan. So, sobrang daming tao. Busy si Budang. Ayun, ang dami nagpapapicture sa kanya. Budang! One eternity later. Ay, di tawag. Sa wakas. Ayan, at gagawin. At so na kami kay Loob ng Tiktikan Terakan Kindalan. Harala tao. Sobrang daming tao. So, Harala pogi. lilibutin natin yung mga ano, di ba? Ikot tayo sa mga booth. Yes, tara! Pasok tayo sa mga booth, titignan natin. Oh, thank you so much, Rosa. Papasok pa lang kami. Sinalubong na kami. Kablas daw, kablas. Eh, kaya pa man may kakapit ka. Tara. Tara. Check natin kung anong meron dito, guys. Check natin. Hotdog, sisigapong, chicharong bulaklak. Tara, dumurta pa. Putok-batok. Balat babi. Apo, ay, siyempre, at Chutabok yung Angeles ay mawawala yung sisig. Yan, favorite na mga Kapampangan yung sisig. Tapos at itang manok, paldayot manok. Yan, harakal. Harakal! Alam ko, paborito mo ito. Ay, oo. Owa, magiging luto ka ng... Pamuri po kening Tiktikan Terakan kening Balibago, Angeles City, Pampanga. At syempre, so dumurta pa si Bayo para kung natala rin dengan chungang kening nung nanong masanting ay experience at nanong kaya yung maging pagbabago na kimbiyere kay Batang Mita kening Tiktikan Terakan. Kasi po ini banwa-banwaya so. By the way, nandun guys, Borenda kayong linibot. Hindi kami boys, linibot kami naman. May wala kayo pa, paano tananda kayo? Nanong experience nandun nililibot kayo? Ya ako may ngalwal ko cholesterol. Ya ako buri ko nga ning pamangan kaya ni mag-try kaming inuman. Ikaw? Ako naman first time ko dito. First time mo? Yes, sobrang na-excite ako. At saka ang dami kong na-experience. Na-experience, ikaw? Ako syempre, dahil hindi ko first time to, nakita ko na naman yung mga bands, DJs, gusto kong laging nandito every year. Correct. At syempre, ayan, we meet a new friends. Sino yan? Ay, anak, marami yan. Oo. By the way, sigurado papanoorin nila itong video na to. So, guys, mag-iikot muna kami, mag-i-interview ng mga visitors and guests natin. At kanina nga pala, may na-meet kami mga foreigner. Habang hinahanap namin kayo, so nagka-blast sila, ang galing. Kilala nila tayo actually. Tala rin ka-blast. Okay, sige. Tara. Ay, hello. Kumusta, boss? Ayos mo. Ayan, so nano mo po yung sabi kayo ng Tiktikan Terakan 2018 kayo ni Balibago? Siyempre, masaya. Masaya ngayon eh. Pero mama ko lang kami yun eh. Makonya ka numat, pero masayaya, pero lupa yung malungkot. Ayan, kayo ni Tara man interview tapa. Ay, hello. Taga-no ka rin kayo? Angeles. So, mag-enjoy na ko, man. Mag-enjoy naman. Kap na mo, tsuka kayo ni nanin purpose mo. Lalaki, charot! May ito niya lalaki, may ito ko dagis. And hello po, madam. Ay, hello, kumusta friend? Okay. So ano naman nga sabi mo kayo ng Tiktikan Terakan 2018? Mas scoop! Tuki kakak, malwalas na ako. Thank you boss, thank you, salamat. Kumusta?
Ano pangalan? Francis po. Yan, ano mo yung sabi mo kay Tiktikan Terakan 2018? Masanting niya po masyado. Ito mo. Kita mo? O, pangatipid ang magsalita rin taga-Angeles, ni? Pero putang mama nga na ng pangarakal. Thank you. Thank you po. Salamat. Okay. Punta tayo tang pulis. Kumusta naman yung kaalakaran ni tang Hoy, Ken, kayo nanalo kayo, Ken! Di kayong mangutang, malago kayo. Punta kasi busala na ako nito. Tara, punta Punta tayo. Hi, sir! Hello po. Kumusta po? Ayan. Mama Radlo. Ayan. Kumusta naman po yung safety kening Tiktikan ng Terakan? Okay naman yung yung fish and order natin. Kilala ko lang. Kilala mo lang. Kabaryo ko lang, taga Santa Ursula, Bago, Pampanga. Hindi ba nung pangalago kalupa ko lang eh. At yung laki bay, magsiyarla pa. Okay, tara. Lumipat tamang itong tapay yung tarbeta mo. Karakal tawa! Hi! Hello! Kumusta? Ayos po. Pila mo na yung beses si pamagatin mo kay Tiktikan Terakan? Panglima na. So, panglima na niya kano. Panglima na niya. So, nalo nga sabi mo kining Tiktikan Terakan 2018? Hindi yan mas masanting niya kasi alang gulo. Lalo nakikita ka, maswelo ko. Ay lang. Kanyaman. Thank you, baby. Salamat. Hello! Kumusta? Hello, kumusta? Ayun. Ate ko kontak kayo. Pila yun na yung beses pa mag-attend din eh. First time ko po. First time. So, ano naman nga sabi mo sa first time? Masaya po. Fun. Masaya and fun. Wow, sige. Hello! O, ikaw, kumusta na ka, friend? Okay, kumuwi ka, kumusta ka? Okay, mo papila mo ni beses pa mag-attend din yung Tiktikan Terakan? Every year. Every year. So, ano mo nga sabi mo kining Tiktikan Terakan 2018? Mas okay ngayon, mas masaya at maraming stall ngayon. Kaya Mas nakal store. Ala namang gulo. Ala na. So, safety ngayon. Okay, tara. Lipat tapang. At syempre, Beth, shot kaya kasi Kenny, punta ka dyan kaya Tiktikan Terakan. Kaya mo naman ayawasan ng minom. Dapat tagay mo eh. Tagay! Woo! Yaman. Maya, thank you so much. So, mangutang-tana mo ka na lalaban. Hindi kasi nakarakala tao. Ayan, oh. Hello, sir. I'm fine. Sir, how are you? Kumusta? Okay lang. Ano naman po yung sabi yung Tiktikan Terakan 2018? Masaya. Ano yung kaya ko? Kanino yan? Ay, nano kalagyo, baby, kapog na. Red. Nano mo yung sabi mo kay Tiktikan Terakan 2018? Masaya. Thank you, hello. So guys, nandito kami sa backstage ng Shackle, of course. Si Noel, vocalist ng Shackle, of course. And si Minyo, first time din sa TTKD, boss. Saan ba? Sa Tiktikan Terakan, first time, di ba? Oo, matagal na rin. Mga ilang beses na rin. May asawa. Meron na yun, oh. Ayan. Mga kaibigan, palakpakan po natin ang bagong riding in tandem. Ayan. Ang gagwapo, di ba? Thank you so much, baby. Ayan. Salamat ka, Blas. There you have it, Shackle! Ako rin nila naman ni Budang. O ito, hanggang yan eh. Busy pa rin magpa-picture. O ito. Yari na kami guys, pero kailangan ibudang. Yan siguro makiabek yung ending. So, kami makapag-shoot pa sa Let's talaga. Experience me talagang masaya, enjoy kami. Enjoy ka, diba? First time mo, diba? First time po, sobrang enjoy. Experience. Meron pa bukas actually, diba? Tsaka 26 sobrang na. mabait ng staff nila. Umaga pa lang actually, 12:40 pa lang, 12:30. Ayan, eto na siya, eto na. Ay, Nag-ending na kami, bigla. tapos na. Nag-ending na kami. Bye-bye. Kasali ka pa? Karakala lalaki. Busy siya, ayun, umalis na naman. Salamat guys for watching. Salamat. Bye-bye.